Yan. So, kamusta po mga ka-streetwise? Ako po si Takay Romeo Mota at welcome po sa aking munting channel. So, mga kababayan, so ito no, itong si Senator Babalina na hindi ko na talaga maintindihan. Ewan ko lang no kung meron pa rin talagang mga loyalista at mga Marcos supporter ang naniniwala na itong si Senator Babalina ay spy. O kaya isa itong strategy na ginagawa niya regarding nga po dito sa kanyang kilos sa PBBM administration. So ngayon, masyado na siyang paranoid dito po sa People's Initiative. So pati po itong ano no, itong akap ng DSWD. Pahiya siya kasi dito. Ang sabi kasi ni Aimee Marcos, 'di ba, ni Senator Babalina na wala daw po siyang alam tungkol po diyan sa akap. So itong akap po kasi ito po yung isang ayuda na magbibigay po sa lower middle class. For example, kayo po ay isang janitor, nagtatrabaho sa fast food, kumbaga sumusweldo po kayo ng at least 23,000 a month pababa. So ito po yung mabibigyan nga po ng AKAP. So ngayon, ang sabi ngayon ni Senator Babalina na itong AKAP daw po ay gagamitin daw para ipangsuhol dyan po sa People's Initiative. Pero ang sabi nga ni Aimee Marcos, wala daw po siyang alam dito, pero eventually nalaman natin na kasama pala siya doon sa signatory. So masyado na siyang paranoid. Ayun lang pinupunto ko dito, paranoid na masyado itong si Aimee Marcos dyan po sa People's Initiative. Ito lang kasi yung pinupunto ko mga kababayan bago tayo mag-continue eh. Kasi, bakit takot na takot sila dyan po sa charter change? Di ba? Bakit takot na takot si Aimee Marcos sa charter change? For example, di ba? Ito yung kabulsita ng Senado ngayon eh. So gumawa ng People's Initiative kung sino man yung pasimuno niyan. So ngayon, ginawa ng Senado, nag-counter. Ito nga itong hearing ngayon sa charter change. So yun naman pala, ang punto dito, gumawa sila ng hearing para po dyan sa charter change. Yun pala, lahat pala ng senador, hindi pala pabor sa charter change. So ang tanong dito, bakit pa kayo nagpa-hearing dyan sa charter change? Eh hindi naman pala kayo pabor lahat. Diba? At saka yung bullshit kasi dito mga kababayan, so bakit sila takot na buksan yung economic provision? Ang sabi kasi nila eh, ito yung sinasabi ng mga anti-charter change eh, na kapag binuksan daw po yung constitution, baka daw magalaw daw po yung iba. Para sa akin, isa itong kabullshitan. Kasi kung napag-usapan nyo naman na para buksan yung charter change para po sa economic provision, so nandyan naman kayong mga senado, kayong mga senador, para wag mag-over the boundaries yung pag-uusapan dyan po sa charter change. For example, kung economic provision lang yung pag-uusapan, so stick lang sa economic provision. So kapag merong isang congressman na sasabihin na palitan natin yung constitution, pumunta tayo sa parliamentary, andyan naman kayo mga senado eh. Andyan naman yung senador eh. Para kontrahin yun eh. Ayun ang hindi ko talaga makuha eh. Yung doon sa palusot nila, na kapag binuksan daw po yung constitution, baka mapakailaman yung iba. Bullshit yon, isa lang ibig sabihin nun, ayaw nyo talaga. Katang eh. So ito nga mga kababayan, no? So ang sabi ngayon ni Aimee Marcos, Aimee, paimbestigahan AKAP ng DSWD. So dahil nga po dito, no, ang haba ng baba talaga ni Aimee Marcos, no? Ito ay hindi ko to sinasadya. Ganito pala yung lumabas sa screenshot ko, no? So sabi ni, Aimee Marcos dito, no, base ito sa Bombo Radio Philippines, panoorin. Kinwestiyon ni Senador Aimee Marcos ang ayuda sa Kapos Ang Kita program. So ito na nga yung AKAP na bagong assistance program ng Department of Social Welfare and Development. Lumabas sa pandinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People Participation na isa ang ayuda sa Kapos Ang Kita program sa mga ginagamit at ipinangakong kapalit ng lagda ng mga tao para sa People's Initiative para sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ayan na, di ba? So ngayon, pakinggan ngayon natin itong kabulsita ni Aimee Marcos. Kasi ang sabi niya dito, wala daw po siyang alam. Nagulat din ako. Ito ha, panoorin natin ito ha. Teka, lakihan natin. Sige, panoorin natin ito sinabi ni Senator Babalita. Okay, sige. Gusto ko lang humirit. Nagulat din ako sa AKAP. At mas lalo akong nagulat sa halaga. 26.7 billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig. Pero may bilin dito sa text, all soft projects including AKAP must go through the office of the speaker. AKAP, AIX, TUPAD, MAIT for the PI and other efforts. Yes, Senator J.B. Ako rin medyo naging curious sa AKAP. Ngayon ko lang narinig eh. No, siguro can ask DSWD, what is this program about? Is it
just between the House and kasi wala ho kami sa Senate na alam niyan eh. So is it with the SWD and the House of Representatives yung program? Thank you, Madam Chair. Madam Chair, ACAP is just as foreign to us technically as Senator Bato, as it is provided. Yes, you said Dimapuro, I understand that it's under the DSWD budget. If you recall, in the Senate, I handle the DSWD budget, but like the COMELEX mysterious addition of 12 billion, this 26.7 billion in the budget of the DSWD is alien to me. Yes. Madam Chair, if... Okay na yan, puro kabullshitan na yan. So ito no, sabi ni Amy Marcos, alien daw po sa kanya. So nagtataka lang ako dito kay ano kay Miss Dimapuro ba pangalan nito, itong sumasagot from the SWD. Ang sabi niya wala daw po siyang alam. So pupunta-punta ka diyan, di mo pala alam yung ACAP, di ba? Ewan ko ba no, dapat sinisibak na yan eh kung sino man nag-appoint diyan no. So ngayon, nakakuha tayo dito no. So ang sabi ngayon ng DSWD, sumagot yung DSWD about sa ACAP. So sabi dito no, DSWD, ito press release talaga ito ng DSWD no. ACAP program designed as a safety net for near poor minimum wage earners. Yan. The ayuda para sa kapos ang kita program was designed for those classified in the near poor segment in order to prevent their spiraling down below the poverty line. Okay. Sabi ito mismo ni Secretary Rex Duchalian. Ngayong araw lang to, no? February 14. The SWD chief said, this near poor segment include minimum wage earners who are vulnerable to economic shocks such as runaway inflation that can easily send them back to poverty. Yan, okay. So okay naman, no? Okay naman tong ACAP, pero ayuda pa rin. And then mga kababayan kasi, itong si Congressman Gonzales to, di ba? Yung sa Pampanga. Okay. So ngayon, sumagot ngayon ito. Itong Congress, na itong si Senator Amy Marcos daw pala ay signatory ng ACAP. Di ba? Yung nakakatawa kasi dito mga kababayan, di ba? Ang sabi ni Senator Amy Marcos, wala daw po siyang alam. Di ba sa sobrang pagiging paranoid nga po ni Senator Amy Marcos, nakalimutan niya na signatory pala siya ng ACAP. Ito ah, panoorin natin to ah. Sige. Funds. So yun lang po, para malinawan lang po natin, na Senator Amy, ito po, nakabilog yung pangalan niya. Napumirma po siya sa Bicama report. Sada po, tinignan niya ito. This 26.7 billion. Binilugan ko po yung pangalan niya. Napumirma po. Ako, ayun po, nakapirma po ako. Ayan, so nakapirma. So, ibig sabihin nun, ano yun? Yung pirma mo, forge. Ganun ba yun? Hindi mo alam na pumirma ka. So, ngayon, nakakuha tayo ng ang copy niyan, syempre may copy tayo niyan. Bicameral ano nila, yung bicameral meeting nila, no? So, alinaw naman talaga dito, no? Amendments to special provisions. Okay, so, amendments pala ito dun sa, ano, dun sa ayuda ng DSWD. So, makakaroon ng parte yung budget po ng DSWD sa ayuda para po sa ACAP. Yan. So, ito, no? Between lines 13 and 12 and 13, sabi dito, no? Insert a new provision to read as follow and renumber succeeding provision accordingly. So andito nga po yung ACAP. Ayan no. So yung di ba andito yung ano eh, andito yung amount eh. The amount of 26 billion 700 million pesos appropriated herein under the ayuda sa kapos ang kita program shall be used to implement and provide financial assistance to minimum wage earners falling under the category of low income that were severely affected by rising inflation. So, nagtatanga-tangan si Amy Marcos, tapos nandito pala yung pirma niya. Ayan o, yung nakabilog. Yan o, Amy Manotok Duterte. Ayan o, pirma niya yan o. So, ano yan? So, ibig sabihin, pirma ka lang ng pirma. Kasi dalawa lang yan eh. Una, pirma siya ng pirma nang hindi niya alam. Pero yun nga lang kasi mga kababayan, ano to eh. Bicameral meeting to eh. So, andun ka nung ginawa yan. Andun siya, ibig sabihin nun. Oh, so, dalawa lang yan. Pumirma ka ng hindi mo alam or forge yung pirma. Ano yan? Ayan kasi. Masyado kasing paranoid sa People's Initiative. Nakalimutan niya na yung mga ginagawa niya. Oh.
So ngayon, para mas malinaw mga kababayan, sumagot ngayon itong si dating secretary ng DSWD na si Erwin Tulfo. About the AKAP program, natanong po kasi yata sa Senado, parang tila hindi ho nila alam what is AKAP. To tell you straight up, ako po ang nag-coin ng idea na yon since I was with DSWD before. Kasi napansin ho natin when I was the secretary of DSWD, lahat ho ng ayuda ng DSWD ay nakatuon po sa mga indigent, sa mga poorest of the poor, such as 4Ps, yung pong AIX assistance for individual in crisis, maging yung medical assistance po ng Department of Health, indigent pa rin ho. Pati yung tupad, indigent pa rin. Nakakalimutan po ng gobyerno na meron po tayong klase o grupo ng mga tao na in between. Hindi po sila indigent, hindi rin po sila mayaman. Ito po yung nakakaligtaan ng gobyerno. Yung pong mga nagtatrabaho sa mga fast food, mga waiter, security guard, ito po yung mga 23,000 or less or 25,000 or less ang mga sinisweldo. Wala pong natatanggap na ayuda. Kung inyo po matatandaan, nung nagkaroon po ng pandemic, inuna po yung mga indigent, inuna po yung solo parent, mga senior citizen, pero hindi po nahagip yung mga tao na ito na sinasabing middle class. Pero below middle class po sila eh. Kasi pag middle class, kagaya na ho natin yan, di ba? May mga magaganda sweldo. Sila po ay nasa 25 or 23,000 below. Yun po yung target ng AKAP. Panahon ko pa po sa DSWD ito na pinipitch ko po sa executive department. Kaya nga, nung pumunta ho ako dito, naipitch ko po ito kay Speaker Romualdez. Nasabi ko, sir, kung especially last year nung budget deliberation, since sinasabi nga po ang announcement, half a trillion ang sa budget natin mapupunta sa ayuda. Pero nakita ko ho, na puro nakasentro po sa indigent. Wala po siya, hindi po siya nakasentro. Wala po siya para doon sa mga kababayan natin na may mga trabaho, mga rider ng Grab, mga driver ng angkas. Yan ho, sumisweldo ng mga 23,000 or less. Mga CQ, mga waiter, a dishwasher. Sila po yung walang ayuda. Yan po yung pinaka-primary purpose ng AKAP. Kaya po, ako po ang nag-coin ng idea na yan ng AKAP, yung ayuda para sa Kapos Ang Kita program. Pero last year po, na during the budget deliberation po hearing, isiningit po yan, ipinasok po yung AKAP na yan. Pero DSWD pa rin po ang mag-i-implement. Another program po yan ng DSWD. DSWD will identify kung sino-sino mga beneficiary nito. Pero ang pagkaalam ko ho, ang beneficiary po niyan, kung ikaw ay empleyado pero ang sweldo mo is 23,000 or less, kasama ka po dyan, mabibigyan ka dyan. All you have to do, lapitan mo ang iyong mambabatas, congressman, district, para i-recommenda niya o i-refer ka niya sa DSWD, sasabihin niya sa DSWD, secretary, doon po sa aming distrito, marami pong ganito, maliliit po ang sweldo, baka pwede po sila maging beneficiary ng AKAP. So it's the DSWD who will identify. One time po ito, assistance ng gobyerno, last year po ito, kasi nga po, doon sa tumataas po yung inflation natin para kahit papano to ease up the burden. Ngayon, eh, last year po yun. Ngayon, eh, kung next year, sasama ulit sa budget na ito, then yun ho yung purpose lang ho talaga nitong AKAP. Pero I heard daw na nagagamit po ito sa ika nga pang suhol, para sa pirma. Eh, hindi ho ganun yung idea po nitong AKAP na ito, which I was the one who made up this idea para po doon sa mga middle class, below middle class. Hindi po ito pang suhol. Ito po ay pantulong sa kanila para makaagapay sila sa mga matataas na presyo ng bilihin. Para po itong nung pandemic din ho na nagbigay ang gobyerno natin ng ayuda sa mga sa lahat ng kababayan natin, lahat ng sektor. Ito naman po ay yung mga napag-iiwanan ng mga kababayan natin na mga nasa 25 or 23,000 or less ang sweldo. Pasok ho sila dyan. You're working at the call center, you're a security guard, driver ka ng Grab, nagtatrabaho ako sa McDonald's, Jollibee, kasama ka ho dyan sa AKAP program na yan ng pamahalaan. Pero ulitin ko po, hindi po ito, ang purpose po niyan ay hindi po ito pang suhol para pumirma sa ikang PI. Hindi po ito. Because I for one will object it dahil maganda po ang layunin nito. Hindi po ang layunin nito pang suhol sa mga kababayan po natin. Ayan na. So bali yung AKAP pala. Ito yung pakakaintindi ko ngayon. Yung AKAP pala, kung maalala nyo po nga po kasi nung nakaraan taon, eh mataas po yung inflation natin. Pumalo siya ng 8% to 7%, no? Parang ganon. Hindi naman siya nag-double digit.
pero mataas yun. So, itong AKAP pala is ginamit nung last year. So, ngayon 2024, wala pang AKAP. Wala pa. So, kailangan na naman nila ng isang bycam na naman para magkaroon ng AKAP ulit. So, hindi ko talaga alam kung anong nirereklamo ni Aimee Marcos. So ngayon kung tatanungin niyo ko kung meron bang AKAP ngayong taon, sa tingin ko wala pa. Nangyari yung AKAP last year because of the inflation. So ngayon kung nireklamo ngayon, nagagamitin yung AKAP para po sa pirma ng People's Initiative, eh wala namang inflation ngayon. Bagsak na inflation natin, 2% na lang. So ang punto ngayon kasi dito mga kababayan, no. 'Di ba? Gumagawa ng sariling multo itong mga magigiting at napakahusay na senador natin. Gumagawa sila ng sarili nilang multo. Ayan lang sinasabi natin dito. So, ang problema ngayon natin dito, ang gusto ko lang sabihin dito, itigil nyo na yung hearing dyan sa People's Initiative na yan. Kasi malinaw naman po talaga na ayaw talaga ng mga senador natin yung People's Initiative. Ayaw po nila ng charter change. So para saan pa yung hearing? Tandaan po natin mga kababayan, no, na itong pag-amyenda po sa saligang batas natin, especially nga po sa economic provision po natin, 300 na po. 300 po yung na-file ng Congress para po sa revisions nga po ng constitution natin. Sa 300 po na final nila, wala pong tugon dito yung Senado. Takot na takot po talaga yung Senado. So ngayon ang gusto ko lang pakita din gusto ko lang din pakita dito mga kababayan na yang kasing ayuda na yan. Yang ayuda na yan, which is hindi naman talaga ako totally 100% na pabor diyan. Siguro bigyan ng ayuda 5 years, di ba? Kapag lumagpas na ng 5 years, kapag hindi pa rin masenso yung buhay, tanggalin niyo na ng ayuda. Kasi ibig sabihin noon, umaasa na lang sa ayuda. Doon sa mga kumpleto pa yung katawan, hindi naman PWD, hindi naman senior citizen. Kasi kitang-kita ko po talaga mga kababayan na saan kayo nakakita na yung four-piece nila sinasanla. Yung four-piece nila ginagamit pang sugal. Yung four-piece nila ginagamit nila para ipangutang. Uutang, tapos ang sasabihin, kapag nakuha ko yung 4-piece ko, babayaran kita. Hindi na po ayun yung pinaka-essence po ng 4-piece. So ngayon, regarding nga po sa ayuda-ayuda na yan, ang nakakapagtaka lang po kasi, di ba, ang ayuda po kasi ginagamit na ngayon ng mga senador para din po makakuha din ng boto. Di ba ginagamit din, di ba, kung yung sinasabi ng mga senador ngayon, ginagamit yung ayuda para makakuha ng boto sa People's Initiative, in the first place, ginagamit din naman ng mga senador yung ayuda para makakuha din ng boto. Paano ko nasabi? Yan, no? Si Senator Babalina. O, ito ah. AICS ito. Ibig sabihin nun, proyekto ito ng executive branch. Proyekto ito ng executive branch. DSWD. Kasi yung DSWD po, parte po ng executive branch. Pero bakit nandyan yung muka ni Babalina? Eh si Babalina naman po kasi, hindi naman po siya parte ng executive branch. Parte po siya ng legislative branch. So anong kinalaman mo dyan sa execution ng pamimigay ng ayuda? Bakit nandiyan yung mukha mo? Ayan ang sinasabi ko sa inyo eh. Oh, ngayon yung ayuda na kinakatakutan ninyo na ginagamit sa PI, ginagamit nyo rin naman yun eh para makukuha ng boto eh. In the first place, dapat wala yung mukha ng ano dyan eh. Dapat wala yung mukha ng mga senador dyan. For example, senator yung mukha ni ano, senator yung secretary ng DSWD nandiyan. Understandable. Kasi siya yung secretary ng DSWD. Mukha ng presidente, understandable kasi si PBBM yung parte ng executive branch. Pero bilang isang legislative branch na ang pinakatrabaho ay gumawa ng batas, anong kinalaman mo sa execution? Bakit nandiyan yung mukha mo sa ayuda? Oh, yung mga senador ginagamit yung ayuda para makakuha ng boto, eh ngayon, yung ayuda di umano ginagamit para makakuha ng boto sa People's Initiative, galit kayo. Oh, in the first place, ginagamit nyo rin naman yan. Ah. Oh, ayan ang sinasabi ko sa inyo. Kaya ako talaga mga kababayan, hindi talaga ako pabor sa ayuda. Hindi talaga ako pabor. Apparently. Iulitin ko lang, kunwari yung bibigyan ng ayuda is yung PWD.
Buti pa nga yung PWD, nakakapagtrabaho eh. Pero yung mga tao na 10 taon nang kumukuha ng ayuda, umaasa pa rin sa 4-piece, kailangan nang tanggalin sa ano yan, sa 4-piece yan. Oh, kasi dapat kasi yung 4-piece kasi dapat, merong isa itong programa. Diba? Yung 4-piece po, isa po itong programa na tutulungan yung mga mahihirap nating kababayan para umahon sa kahirapan. Ayan dapat yan. E ang problema, kung 10 years na nakakakuha ng ayuda, eh wala na pag-asa yan. Pabayaan nyo sila magtrabaho. Ayan ang sinasabi ko sa inyo eh. Oh, and then, yung ayuda din po na yan, ginagamit din po ng mga senador yan. Ginagamit din po ng mga politician yan. Mayor, congressman, diba, senador, na andyan yung mukha nila. Andyan yung mukha nila na hindi naman sila parte, yung mayor, parte ng executive branch. Understandable yun. Pero, congressman, senador, andun yung mukha nila. So, yun nga mga kababayan, so kayo, ano masabi nyo nga po dito sa pagiging paranoid masyado ni Senator Aimee Marcos? Sa tingin nyo ba, makatarungan pa ba yung inaakto ngayon ng ating mga senador regarding nga po dyan sa People's Initiative na sinasabi nila na wala daw silang alam sa AKAP, yun pala, signatory pala si Senator Aimee Marcos? So, dyan po sa... Hindi, yung mga lola, okay lang yan. Yung mga lola, yung mga senior citizen, okay lang yan na mabigyan ng ayuda. Okay lang yan, walang problema yan. Yung mga PWD, okay lang yan, bigyan ng ayuda. Yung mga sakuna, yung mga biktima ng sakuna, okay lang yung bigyan ng ayuda. Pero yung 10 taon na umaasa sa ayuda, ay kailangan nang tanggalin yan. Kailangan nang linisin yung listahan ng ayuda ngayon. So, meron kasing plano si PBBM na yung ayuda ay tanggalin at ipalit ng bigas. Inangay natin yun, no? So kayo mga kababayan, no? So dyan po sa 824 po na nanonood, pengin na lang po ako ng like para po makatulong po sa content po na to, tsaka dyan po sa team replays. Anong masasabi nyo dito po nga po sa pagiging paranoid ngayon ng ating senador, especially nga po ng ating sobrang magiting, napakagaling, at sobrang haba ng baba na si Senator Aimee Marcos? Yun, so pa-comment lang po, no? So thank you po mga kababayan.